Binuwi. Binugi. Binuwi. Binugi. Oh. Try natin. Special nila. Specialty yan ng bulinaw. Ganyan siya, oh. Yan. Nasa kawayan siya. Binugay. Oh, pang ay, maliit pala siya kasi malalim yung apitan niya. Oh, ganyan lang pala height niya. Tapos, talagyan natin. Nahihirapan siya, oh. Nakabalot-balot siya sa loob. Yung kasi binili ko isang ano lang siya. Oo. Yan. Parang suman lang siyang may minatamis. Ayos. Nakakawayan nga lang siya. Parang yung sa Batangas din, ala. Yung may sumang, nang may lihiya. Lihiya nga ba yun? Ang lihiya pala yung pang kutsinta. Buksan nga natin din ito. Ayan. Ang itsura niya. Ayan. Sumang binugay. Oops. Hala, nabuksan na, natanggal na. Tapos, lalagyan natin siya ng sauce. Then, may kutsara siya. Oh, di ba? Cute ng kutsara niya. Pak. Yan na. Tapos, ganyan. Ang pagkuha niya. Then, sumuksok na. Wala nakuha ko. Siyang suman. Siguro, ano kaya ito? Parang iniihaw, yung kawayan. Ano siya? Hindi siya totoong ang ganyan na laman niya. Siguro 3 balot lang to. Masarap daw yung kawayan. Sabi ko sa natin, ano masarap yan yung kawayan? Ano siya? Part nga sa kape. Sa atin naman, unti na sauce niya. May sabay dyan ma'am, tigil sa'yo. Nice, okay, nice. Anak ko ang pinagpin. Sir. Matik mga ito. Ano kaya masasabi? I-document natin. Uy, nahulog pa kutsara. Maganda pag nagawa ng kutsara, ito uwi ko. Saka yung kawayan, gawin ng baso. Baso. Ito pang ano daw to? Pang sauce yan. Ganun. Salamat po. Ito nga, kakape ako. Unang higop ko pag ganyan ko. Tinidor. Higop ako eh. 3 yan, huwag mong uubusin agad ang sauce. Bakit? Parang 3 yan nasa loob niyan. Ay, ito may patong-patong? Kala ko diretso. Hindi. Meron pa yan. Magkano ang isang ito? 3,100. Ito ba eh? Oo, lalabas ay 13 ang isang balot sa loob. Sabi ko. Ano ko bang masarap yan ako? May nagawa ito kinagalitan ng mga Ha? yung palang may karinderya. Yan, ito natutulog. Kapag maingay daw ito gabi. Nakakapagsabihan daw nila. Hindi natin pinigman. Oo, hindi nga natin rin beauty sa labas. Ay, ano nga lang kunin ko kasi bukas na. First time mo bang kumain yan, kuya? Ano masasabi mo sa kutsara? Yung kutsarang panalo. Yun nga. Wow. The best, kutsara. Iuwi natin. Oo. Dito tayo magkakape sa libreng baso. Ito. Tapos, yan ang kutsara. Halo yung kawayan. Harap Mura nga lang, kuya. Nung bili ko nung sa bayan ay sabi nga ng staff ay mahal daw ang bili ko, 80. May mahal na sa ba? Mas mahal sa bayan. Hindi sabi na ba natin sa may simbahan? Marami doon. Enjoy yung dalawa, Mag-aaral kayo magluto niyan. Yung paggagawa lang ng suman. Tapos dali-dali lang ito, sinisindan dito. Tapos, iihaw. Sige nga, gawin mo. Hindi na inihaw to. Nihaw, tamot sunog ang kawayan. Hindi. Pininit lang sa sinuti. Hindi ganun ang pagluto niyan. Ay, tamot ba't sunog ang kawayan? Parang pagluluto na suman, niluluto na yung tapos sa kanila, sa kawayan. Ang trabaho nila, Luto na to. May dahon na ng saging, may Tapos yung kawayan. sa kawayan. Pero okay nga siyang maganda siya. Kakaiba. Pang pasalubong.
Pag buklat, suman. Sabi ko, ate, ano masarap din yung kabayan? Tikman mo nga. Tatawa-tawa siya ate. Sabi ko, malamang mapupulan natin dalawa. Sir Lina Nabula. Kasi ako nakabili na yan. Mas mahal nga yung bili ko kuya nung nabula ko. 80 ang isa. Eh, mahal nga ito. At 100. Hindi, baka ang binenta sa akin ay yung ano, merong kasi doon sa kanina, 51. Baka yun may malaki. Medyo malaki. Oh, edi mahal pa rin kasi 80 ang bili ko sa akin. Kakain na nga ako, sila nakakalamang na ako, paubos na.